Ladies and gentlemen, Agad ninyo sila. Kung mga Pilipino, ayaw na magbalik na rin. Ayaw mo pakita na ko, ayaw na magbalik ka rin sa ako mo. Pagkita, pagkain ko po yan, pantay mo lang ko. Ikaw, makhangi ako ninyo. Okay, ako'y dapat buhangyo sa akin tap. Pero ako di mo ko nagasulting, tuhin ko ninyo. Bahala mo. Pero kanyang ato mga kandidato ba, mga maayong tao man eh. Tabangin ninyo. Makhangi ako ninyo. Ayaw lang bukta ang, ayaw burot ang mga gwapa nga niya. Ang senador. Ano ang senador? Diyan sa Tiago, siya? Wala na naman. Ano ulit na? Nagdok na siyang sawa? Nagdok na siya? Magdumay tao, kung ingat ka, kaya si anak-anak na si Alan, pero wala na, hindi madiskubrihan yung kabuang binay. Oh, si Alan, kita ko sa inyo, ilan ito kabuang sa inyo, banak, tuwas yun. Anak na si Alan, pero mayong tao. Kaya, buto mo lang muna ko, tutuhin na lang si Alan. Kaya paminaw mo, dili ako ang vice presidente.